Hello guys! Grocery time na naman. Sabahan niyo ko dito sa Fresh and Save. Tumingin nga muna kami ng isda dito sa katabing presto. Maraming klase ng isda dito guys. Meron din dito mga pusit. Pero wala pa akong maisip na uulaming isda. Kaya sabi ko, maggrocery na lang muna kami. Dito nga pala sa Fresh and Save, marami kang mabibili ingredients na pang Pilipino, Korean, Malaysian, Thai, Indian, and Japanese. Sabi ni Google. At syempre, ayokong magbida-bida, kaya nagresearch research muna ako kung anong mga ingredients ba ang meron dito. Hindi nga pala akong mahiling mag-stack ng maraming gulay, kaya kung sa tingin ko, kung ano yung ulamin namin for this week, yun lang yung bibilin ko. Meron nga rin silang tindang mga frozen goods like tosino longganisa, tsaka dying na bangus. Marami rin mga karne, pork, beef, chicken, meron pang lamb. Meron din ako nakita mga laman loob na tinda dito. Kaya kung gusto niya maggotong batanggas, ala eh, kadiklap na mga panindarine. Hindi po ako batanggenya, ako'y purong kabitenya. Susko puro, de. Sa dami na laging kaibigan kong batanggenya, abay talaga namang na-adapt ko na yung ibang mga salita nila. At dito nga rin pala, maraming mga Pinoy na tsitsiriya. O ito nga, may nilagang mani. Parang nasa Pilipinas ka na ngalan din kapag makakita ka ng mga ganito. O ba, diba, halos kompleto na. Nakapag-vlog na nga rin pala ako ng ganito dati nung nasa Taiwan pa ako. Pero syempre, since nasa NZ na tayo, iba na rin ang presyo nito. Ang lahat na makikita niyong presyo ay i-multiply niyo lang ng 34. Dahil 34 pesos ang 1 NZ dollar. Pero syempre, nakadepende pa rin yan sa so current exchange rate ng araw na yun. Pero kung ako sa iyo, wag na lang i-multiply dahil masasaktan ka lang. Pero syempre, dahil sa layo ba naman ng New Zealand mula sa Pilipinas, ay talagang mahal ang importation nito. Ikaw ba naman ang mag-import ng mga Pinoy goods overseas from Pinas to NZ? Abay talagang mahal, 'di ba? Pero kahit ganap pa kamahal yan, abay talagang bibili tayo dahil iba pa rin ang produktong Pinoy. Naalala ko nga dati no nagtrabaho ako sa Japan bilang factory worker. Ginto den ang Pinoy goods doon. Pero mataas pa ang palitan ng lapad noon, kaya hindi mo pa masyadong ramdam ang taas ng presyo ng Pinoy goods. Kung sana marunong lang ako mag-vlog noon, ginawa ko na. Kaso mo, si Panlasang Pinoy pa lang ang vlogger na kakilala ko. Panahon hon pa kasi ni Kopong Kopong yun eh. Anyway, dito nga pala sa tindahan na to, talagang marami kang mabibili na Pinoy goods. Kung gusto mo mag kung gusto mo mag salad, kompleto. Marami din dito ang brand ng mga toyo. Kagaya na lang ng Dato Puti, Silver Swan, meron ding Toyo Mansi. Isama mo na rin ang toyo ng jowa mo, Char. Kaya gustong gusto ko mamili dito sa Asian store na to kasi talagang halos lahat kompleto na. Meron din sila mga pang barbecue marinade. Meron din sila tindang mga dried goods, dried fish, gaya na lang ng toyo. Dilis, meron ding squid. At para rin sa mga merong alagang pet chan, meron din silang tindang pet food. It's okay nga rin pala kapag magdadala ka ng mga eco bag line at kung mag-grocery ka. Kung wala naman, meron din silang available carton boxes. Ito nga at meron portion na. Thank you Lord sa biyaya! Ang puso